time. Iguan na kita ang 4 minutos lampas alas 6. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Sense as in 88.3 1 FM. Si Alvin Liobit sa Tingog nin Barangay. Ini po ang sa indong board member Vince Baltasar, kang probinsya ng Albay. Nagpapaabot kay maugmang Pasko asin masaganang bagong taon. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Alright, marahina pagkaaga po sa Sendo ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programa ang Tingog din Barangay Morning Edition. Aldaw po tabi kita ko dyan din Sabado, December 21, 2024. 1FM 88.3 sa Birikang Kansendong mga radyo. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Good morning po sa Sendo ka boss. Sa mga drivers na nakantabay ngunya na pagkaaga, good morning po. Ingat-ingat, talagang grabe ang pag-uuran tangon yan. Then, siyempre, duman sa mga birthdays ngunyan, maligayang happy birthday na sa Sendo Gabos. Sa may mga kamatian naman, Git Wilson. Sa Gabos na mga parantabay niya mo, kami po naglalaom na nasa marahe kamong kamugtakan sa mga oras na hindi na dainin na pinagmamati na anuman na katibaadan sa sendang mga hawak. Apat na banggi na sana. Apat na banggi na sana po tabi. Pasko na. Kumusta na po ang sendong mga pamaskuhan ngunyan? Tapos na kayo. Dagdurulaga na sa mga kwan ngunyan. Sa mga city councilor nga ni Candy Gaspi, saro lang so ano yan? Nagkawarara so mga city councilors. Anya on dyan lang po tabi si Kuana lang. Si Ato Valladolid, tapos si ano ba yon? Sa mga board member. Nagdurulagan sa mga city councilors. Hindi nga kaya, hindi kaya eh. Hindi kaya. Grabe so solicitations. Sos Mariosipan. Nakatao nga ni ka mo nin 100 pesos, 50 pesos kan eleksyon. Dahil hindi kaya so solicitation. Nakaturukaw ka mo. Ngunyan nga ng eleksyon, mapasiguro. Mataon naman baga ka mo. Sa kabagasan. Di ba? Mataraon na naman ka mo. Inda ko daw sa indo. Awinda. Awinda noy. Pero di ba, so iba nag-arabrod na kayo eh. Nagtarago na po tabi. Dahil ka man nagtumago kan kadakulan. Sa kadakulan po tabi kan pirak na kaipuhan mong gastusan. O saka
ha? Kami nga ni kasudma, nag-Christmas party man digdi sa Moya. Digdi po sa Moya, nag-Christmas party kami. Tapos na mga empleyado po kan radyo. Digdi po sa Radyo Pilipino nationwide. Tapos sa 1FM. Radyo Pilipino sa EM. Sa FM, 1 lang yan. 1 FM. Yan. Biyo ako kaso banggi, pag-abot ko. Sabi ko, dahil nang karaunan eh. Nakamati ako ning gutom, maalauna na ng banggi. Maalauna na nin banggi ako nakamati nin gutom. So, kwampa. So, nako ako na regalo, pig-agawan pa. Napagastos pa lugod ako ngunyan. Bakalan man ngayon ako ka. Yosip talaga. Sus Maria Yosip talaga. Diba? O, so mga dyan sa Kapitolyo, tranquilo Tranquilo so, kwan. Yung differential, salary differentials po tabi, 75 pesos. May kwampa. So, taon-taon, pigtatawan niyan. Dating 5,000, mga 7,000 ata ang niyan ang ditatao. 7,000 ata ang ditatao niyan. O sumubra pa po tabi kung may budget pa da. Basta 5,000 na po ang pinaka-minimum. Kung sumubra pa, mga 7,000 kayo. Siring ka. Tapos, apira kaya. Dahil kasabay sa mga job orders dahil kasabay. So, casual sa natapos mga permanent. Casual permanent po, may 10,000 ata na anniversary bonus. Dapat po, tinawan manindoso. Pati sa casual, dapat tinawan manindoso. Pati so, mga job orders, dapat tinawan manindo. Jawa pigbarang nga ba nga, 10,000. Dahil nga kaya, di buntang 5,000. Anniversary bonus. Diba? Dapat siring kayan kota di. Siring kota kayan. Tanganin na bako man. Tanganin na patas man kota na. Diba? Pababa na nga ni susildo kan kumbaga. Tapos siring ka. Pero di bale po at least ayos na. Inda ko lang sa City Hall kung nagkuha na. Pero nagbonos na magin sa City Hall. So, ang pagtataw kang bonus, mga 23-24 yan. 23 or 24. Siring yan kaan. Tapos, sweldo. Iyo yan. Iyo po ang labanan kaan. Iyo ang labanan kaan. Ayos na ayos, adi. Tranquilohon sa mga maresibingon yan. Dahil nang ribukan sa maresibingon yan. Dahil ribukan na. Petsa na. Basta ang importante po tabi, maog makita. Ang importante po, maugma, ayos na yan eh. Diba? So anyway, so ano po ang satuya na mga bareta niya na pagkaaga, may mga red warning, digdingan sa cellphone ko, may kasubago sige, so ribukan cellphone ko, NDRMC, National Disaster Risk Reduction and Management Council, sige ang tanog, red warning an albay. Sa orang kasod o ba urano na no. Pero pigidin ko ngunyan medyo sa sirangan medyo makurukuan man. O kaya lang ang problema maliwanag ang sirangan eh. Maliwanagon. Pero ang problema tangon yan bagata. Sabi ko nga ni Sendo, ano ran diyan talaga yaon so low pressure. Naali duman sa Mindanao, apektado kita, tapos sa Pirakaan, may shear line. Ayo pa shear line. Ayo pa shear line po. Diba? Na ang nakaapektar. Ayo pa shear line na nakaapektar po tabi. Kaya iyo yan. Iyo yan po tabi unfight. Diba? Iyo yan po tabi unfight. May shear line pa sa kabagasan.
sa kabaga po tabi isan shear line naka apektar pa po tabi yung shear line. Talagang mauran talaga, mauran. Mauran. Diba? So anyway, alat ko na ta basahon tango na ini tangani na day kitanin ko. Ta loy-loy yung tara sa dining programa tangon dyan ta. Aram nindo Pasko na eh. Pasko na baga. Yo. Nagpaluwas man po, kasuhapon pa ini, pinaluwas kan APSI mo. Susog po sa weather advisory na inisyo kan number 17 issued by Pag-asa. Albay is projected to experience the impacts of shear line in low pressure area, which are expected to bring heavy to intense 100 to 200 millimeter rainfall from today o sundo po ngunya na udto ang nakakaagdig diyo until tomorrow noon. Therefore, Albay, PDRRMC, in APSI mo advise all concerned to take the following actions. Mag-take na po tabi kamunin mga action po tabi nga ni na dayong problema kita. Ang gabos na local government units sa paagikan sa indang city or municipal disaster risk reduction management office, pinag-abisuhan po tabi na ibugtak sa preparedness in state of preparedness and monitoring sa sendang mga respected or respective areas. Lalong-lalo na po sa mga flash flood, prone sa floods, lahar, flash floods, and landslide. Dapat daw po na mag-execute nin timely countermeasures. Kasabay po tabi digdian inaapod na localized evacuation as necessary. Ang gabos na Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council dapat po na i-monitor ang kamugtakan kan mga kondisyon kan mga salog, mga tinampo dahil sa landslide as in rock fall prone areas. Ibawal po tabi o aday po magpara cross duman sa mga salog. Ngani na day kitanin problema in kaso may flash flood. Tapos siyempre, i-continue lang po tabi ang pag-monitor sa kamugtakan kan panahon kon igwapang kamugtakan. O kung din ang kamugtakan, di bay na. Kung din ang iyang kamugtakan, di bay na. Di po. So, iyan na yan po tabi ang dapat niya tong giribuhon ngunyan ta. Aram nindo, aram nindo po, talagang talagang kinakaipuhan ta ang bagay na ini. Ini ang kaipuhan ta po. Primero, kita man sa nakakaaram. Pero kita baga po, may mga Christmas guidelines na digdiaw. Yo. Taon-taon na ini kayo. Ano pa? So, guidelines ko niya na Christmas. Ngani na ta sa Lunes, dahil na kumakuang kayo ni. Tapos sa Pizza 25, kuwan man kami. Pengalo man kami. Pasko bagaan. Pasko. The local government unit, ini po sa gabos na mga local government units, city municipal disaster risk reduction and management offices, ang gabos na local government units are requested to designate an open area for displaying and selling fireworks away from easily
combustible materials, residential and business areas. The LGUs are encouraged to designate an area for fireworks exhibition and public viewing away from residential and business district areas. The LDRRMOs must establish contingency plans and coordinate with local partner agencies to prepare and maintain 24-hour operational readiness on December 24, 25, 2024. And then January 31, 2024, January 1, 2025 during the observance of above holidays in response to incident as needed. Ano po ensure availability of ambulances and personnel 24/7. Monitor roads and major thoroughfares and provide assistance as needed. Conduct a safety information campaign to avoid fire incident and injuries. BDRRMCs shall immediately monitor and report any incident requiring support from emergency medical services, police, and fire. The general public encouraged to use the display BFP-approved fireworks. Report any incident immediately using the provincial emergency number 0947. Sige. Ayos na. Sob na ni. Yan. Sob na ni tangani na. Ganit po na rimati na. Iyon na yan. Dahil nakitang problema pag abot tigdi nagpaluwas na po. Ano yan kay ano yan? Albay Acting Governor Glenda Bongao. Yan. Yan po ang laban. Dapat maging maingat kita Primero pag maingat po tabi kita, siyempre yaw na po tabi an ano yan, yaon po tabi talaga ang pagkakataon na kita po salbado man. Salbado man po tabi kita. Day man ki kwan yan day ki problema dyan. Okay? Sige, alat ko na ata. Pa. Yung man sa yan importante. Lalo pa ngunya na nagsasabat kita kan holiday season. Ngunya nakakaranas na kita nin dipisil na kwan. Unian problema bata ulayon bagan trabaho. So diyan sa may Magayon Drive, digdi sa may mga arani digdi po tabi sa regional center. Sa yung regional center sa Bugtong area. Arani digdi sa regional center po tabi. Aram nindo dapat ko na igwadyan permi ki ano yan? Igwadyan po tabi permi ki nakabantay na tao kasod tapig parauran takadul na mga auto. Sige, so tagadul kan mga auto po. Iyo? Maagang pamasko para sa mga government workers. Madali sa nabasa ko kini. President Bongbong Marcos signed an administrative order on Thursday authorizing the granting of gratuity pay to contract of service in job orders, GO workers and government for fiscal year 2024. The gratuity pay will vary depending of the length of service, at least 4 months, not exceeding 7,000, 3 months, but less than 3 months, but less than 4 months, not is exceeding 6,000, 2 months,
but less than 3 months, not is 5,000. Granting a year-end gratuity pay to COCs and GOs workers will deserve recognition of their hard work and their pivotal role in delivery of government service amidst the present socioeconomic challenges, the order reads. Yan. Kaya pala, 7,000 so gratuity pay. 7,000. Dakul-dakul baga. May 7,000 ka, may kuang ka, 10,000. Uy, mga 20 mil man. Rimati na ina. Rimati na ina. Pero dapat, sarabayo na nindo yung ipagtao. Tangani na. Solve na. Di ba? Sarabayo na yun. Dahil na pagparapalo yun. Kaya na awan sana. O sige, kuha na nindo yun eh. Fight! Attack! Attack! Sakka. Di ba? Iyo man sana yan eh. Tabi, may kuwang ka almost kunya na December may almost 9,000 plus 7,000 di pera yan 16. So sweldong mga 3,000 o di 19,000 man. Yo pang BSG. Alright, 25 lampas an alas 6. Namamasko po! Siguruhing safe at healthy ang celebration with your family. Narito ang ilang tips para sa malusog Garang at babaunan. likas na Pasko. Tamang pagkain, ehersisyo at disiplina ang kailangan para sa isang healthy handaan. Iwas paputok para iwas disgrasya at sakit. Para be healthy, don't drink and drive. Gawing ligtas ang Christmas dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Siring kan mga bagyong minalaog sa tuya, ang pag-abot kang Pasko, deita man mapupugulan. Kaya maski anong mangyari, tuloy na tuloy pa rin ang Pasko. No storm can ever stop Christmas because no one can stop love. Nahihiling tapano sa lambang saro ang imahe kang kagurangan, kaya mas madali ang satuyang pagtarabangan. Sa ngaran kang bilugming pamilya, asin kang Provincial Government of Albay Family, ini po si Ate Glenda Ong Bungaw, minapaabot sa lambang pamilyang Albayano ning makahulugang Pasko, asin mapusong bagong taon sa gabos. Goodbye to Milman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to Milman siya. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS.
Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, I-shield mo. laban ng pating virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. 31 minutos lampas alas 6. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. Bright bar blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, Mancha. Hello, bright bar blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya. White rose papaya. Yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka. In 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka. White rose papaya. Yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric
Rubber Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya. I-shield mo. Laban ng pati virus. I-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Tigli kita sa honesto. Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming totoo dahil pinabayaan. Takulaon na tabang sa kasaratayan. Kaya basta tataklagman, matibay ng servidor. Gobernador Grex Lagman, tunay kang malalauman. Sa puso mo ang albay #1. Pinalawak na dialysis package, outpatient mental health, higit dobling aumento sa high-risk pneumonia at stroke benefits. At ngayon, 30% increase sa health benefit packages. Ilan lang ito sa mga nasimulan na natin. Tuloy-tuloy na po ang pagbuti ng ating benepisyong PhilHealth. Ang layunin namin, pinalawak at mga bagong benepisyo para sa mamamayang Pilipino. Abot kamay na ng lahat. Tumawag sa 8662-2588 para sa detalye. From the official family of the Bicol College Daraga Albay, headed by the President Dr. Maria Luz Tabuena Macasinag, the faculty members and students, as we celebrate this Christmas, let us join hands together for our wishes that every family share and enjoy the blessings of peace and prosperity with one another. Merry Christmas and Happy New Year to all. From the Bicol College, Community of Daraga Albay. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Pasalamatan ta po ang samuy apang mga sponsors digdi sa Christmas activities 2024. Tancholing Hospital, General Hospital, Imperial Court Subdivision, Phase 2, Legazpi City, Engineer Vincent Raymond Tancholing, CEO,
La Roca Miranda Suites sa Inwawais Restaurant, Lacandola Drive, Gogon, Legazpi City. Mrs. Lorna Cristobal, Manager and Owner. And Bookland Food Center, Elizondo Street, Legazpi City. Mr. Jerry Tan, GRB Calibration Center, Lapu-Lapu Street, Legazpi City. Mr. and Mrs. Pupoy and Marlene Balmes, Bicol Food Delights Catering Services. Purok 2 sa Barangay Gogon, Barriada, Legazpi City. Mr. Nota Manager. Coal Valley, Purified Drinking Water, Radio Street, Daragalbay, Miss Erlinda Tapia, Manager. Siringman, Bicol College, Rizal Street, Sagpon, Daragalbay, Dr. Maria Luz Tabuena Makasinag, President, Miss Evelyn Delvin Family, Rizal Street, Legazpi City. Sige. So, diretso kita, digdi po sa programa. Ayos. Alat ko na ta ikuan ko muna ini. Okay. Alright. So, uni, may patanid digdian National Telecommunications Commission kunya na holiday season. Scam alert ini. Huwag maging mapanuri, huwag i-click anuman na link sa text message. Ito ay maaring scam. May mga kwan dyan. May mga ori scam. Yeah. Mga oro scam. Saka. Iyo yan eh. An NTC. Bastang nagkuhan ka mo, lalo na sa messenger, sa number. Yo. Yo. Di ba de? Anyway, sabi ko sendo po tabi, ini ang pinaka-importante, no? Maging bastang kinuan dyan sa indo, dahil ka mo magpara dahil ka mo para ano yan, dahil ka mo magpara dahil ka mo magpara ano bini dipisil na eh. Okay? Lalo na sa mga Torotex. Okay? Pipabayaan sa na yan. Tako nga ni, minsan, dahil man, ang number ko naka-private ng maray eh. Nakakaaram sa na kayo so mga, ano yan, so mga contacts ko na mga amigo, tapos sa pamilya. Pero may nagtitext pa. Sabi ko, paano ako nang gana? Mga loko-loko ka mo. Dahil man ako nag-intra, mang gana. Dahil man ako nag-intra, mang gana. Saka yung maga dahil mo nag-intra manggana ka ka saka yo di bale anyway
Iyo man sana yan ang importante. Iyo man sana po yan ang importante. Iyo man sana yan ang laban. Pag gaday, okay lang. Okay lang. Okay. So anyway, ang problema ang problema digdi sa Pilipinas sa grabing mandurugas eh. Pero mas dako yung paradugas sa gobyerno ano. Bako pwede. Bako yan. Ang pinakamatindi yung kwampa. Yun ang pinakamatindi. Kaya baga sabi ko sa Indo, mas mas dipisil. Mas dipisil po tabi. Anyway, saan si John? Yan, John. Naguli na? Saan? Bigwa sa motor. Di ba? Di ba po? Yung man sana yan ang importante na pagbalik. Yung tama kunin load. Makapaload lamang. Puwanan load eh. Kuha lang kita ni 45 minutos na po makalampas ang alas 6. Yun na pagkaaga di po sa programa. Ano pa ang mga bareta? Ano po ang mga istoryata? Okay. Ano yan? The real users. Yan. Ano yun eh? Iyogon mo yan. Indan mga maura ka daw. Baysa na. So, sabi nga ni po tabi, makabisto sa tuya, bistado naman. So, mga day nakabisto, di papano. Lapa eh. Ngunya na si mana. Yan. Ngunya na si mana. Iyon na yun eh. Andaban. Sa kabagasan. May mga kuha na ngon yan, oh. May mga pakampanya na ngon yan sa kuha sa ano ba yun? Sa ano ini? Facebook. Saka may mga puro Facebook na ngon yan. Sa mga puro Facebook po sa kabagasan. Kampanya. Ang importante po ang importante tabi kuan dapat reported yan ang Facebook account baga. Dapat reported sa ano ba yun? Sa Comelec. Sabihan kang Comelec kung kamo po tabi kung kamo kandidato dapat i-report nindo sa Facebook account nindo. Iyon ang kaipuan. Pwede ka mo dyan magkampanya. Pwede ka mong bumugtak yan. Ang problema kung day man sendo kung bako pig ko kanya pag day mo pig boss day ka man may hiling ka sa nakan mga friends mo minsan yan so ibang day panaglalaog eh. Dapat i-boss mo tangan mahiling kan public eh. Bako arog kay to na sa Facebook pag kinuan mo madali yun yan. Bako igwa man ngon yan so ano ba yung X
X. May X eh. Bako lang so Facebook. Kundi, duman sa mga ang Facebook da pang pobre. Ang Facebook da po tabi pang pobre. Iyan eh. Tayaon dyan sa mga pobre gabos. Yaon sa mga pobre gabos po tabi. Sa kabagasan. Diba? Iyan ang laban. Karampanyahan. Bago na mo, mga muragon. Mga muragon. Ano ini? Iyon mo yan. Mga doli-doli. Mga doli-doli. Doli-doli Bicol. Okay. Mga doli-doli. Ayos. Pag siring talaga kayo ni. Pag siring kayo ni, ayos. Ang labanan. Puro naiding ko digdi, Merry Christmas na eh. Merry Christmas. Uni, sa bagay, iyo mananggad. Grabe po ang pinagmamati ng traffic digdi sa Legazpi, sa Daraga Legazpi area eh. Dahil man talaga pwedeng dahil man talaga maibitaran ini permiro sige ang dakol na po tabi kan sige po tabi ang dakol kan tao sige ang dakol kan bihikulo ang problema po tabi kuan eh ang problema ta ngonyan dakulo nan antidampo di iton kasabay pa dyan so kasabay pa po tabi dyan so ano yan so ano ini mga road reblocking dahil nasa tapos taon-taon kada dahil nasa tapos talaga sige matindi yun matindihon po tabi dahil nasa taposan koan saka paano bagakaan dahil po tabing tapuso kwan eh road reblocking sige atanang maray pasotinan po kikurkalkag ibaga atanang maray paso tinampo pipait-pait saka sa kabagasan. Tapos, ang problema maray kun, may kwan mo niyan, maswerte yun ninyo, magpapaskong milyonaryo. So, sa PCSO, 35, 25, 19, 5, 24, 22. Jackpot price, 28.5 million. Saruan winner sa 642. Yun mo yan. Sisidawa na di. Kung sa tuya yan di ayos. Kung sa tuya yan po tabi, ayos na. Baka solve na baga kita pag ayos ka. Yun na yan ang fight. Solve na. Anyway, sabi ko sa ito po tabi,
iyo man talaga yan ang buhay eh. Grabe ang kuan yan. O so, kuwan palan ha? Exempt na kan Comelec. So, sa tupad, so, sa tupad po tabi, so, X, tapos so akap. Apig exempt na po tabi akan Comelec. Pwedeng itaw yan maski election period. Yan sana. Taka. Mogmaon kayo. Yan sana. Pero may kwan ngon yan. Diyon pa pasabay do tabi akong kwan. Load. Dali lang ta. Ikwan ko. Dali sana. Lat ko na ha. Yan. Pasabay akong load. May papel dyan. Sadit lang darain. Pahaga daw ako. Pahaga daw ako. Kura na lamanan sa kuyang wallet eh. Kura laman. Ang laman, 50 pesos. So, ginanaan ko sa hapon. Zero, okay. Pasabay mo tayo ni Darwin. Kay hindi ko makali. Okay. Dipisilon pagdaing load eh. Dipisilon pagdaing load. Iyo po yan. Sige. Madampugo na naman. Madampugo na naman adi. Tapos na naman kita kayo ni. Ay! Sa Showbiz News. Atong ang kinonfirmar po ang relasyon kay Sunshine Cruz. Kundi labot labot tamang kayo niya, no? Kwan ba? Nata mataram si Sunshine Cruz. Nata ngaya. Ikatao mo ngaya. Ikatao ngayon din daw sa kuyaan. Ipinagtatao ni Atong. No, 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 no. No, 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 no. Mayamanon si Atong ang ani. Si Atong ang mayamanon para bulangon. Siyempre, apira yan, may pirak. Pirak. Number 1, pirak. Diba? Si Atong ang pira na yan, kuha na eh. Senior citizen agad eh. Senior citizen na. Si Sunshine Cruz, pertiyon pa eh. Di ba? Tapos, siyempre, deserve man ni Sunshine na maging maugma. Yogon mo yan. Dahil baga siyang paano man so pangsarong dyan. No, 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 no. No, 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 no. Ayaw mananggad. Yan man sa public baga, nailing. Bata pipos kan mga pipos. Tapos, so mga marites, kundi, anong taman labot ka? Diba? Kaugmahan yan eh. Kaugmahan po tabi ni ugmaon si ano yan? Ugmaon si
ugmahon si Sunshine. Ugmahon si Sunshine. Ganun mo yan. Sa kahaluyan ganin panahon. Sa kahaluyan ganin panahon, nabisita man giraray. Ha? Nabisita ba? Kahaluyan ganin, ano yan? Kahaluyan ngayang panahon na daing happiness. Ngunyan nga ako naging masama ba nga anya yung maging happy ka? Sabi ni Sunshine. Wag masya nabibisita na No, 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 no. No, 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 no. Paaram na ako sa programa. Taod-taod po di WRL Barita alas 7. DJ Torrance.